Mark yan, kaya pala siya nag-play sa tumira. Tama ka po, Idol. Stop. Tournament po ito mga boss. Walang klase ko mga idol. Shout out sa 255 million live viewers. Naka-live din po tayo kay Joan Chua. Grabe, talagang pinalakpakan nilangaan sa ginawang Morwan, inaabot ko na 5 ito. Ha? Oo, nanay po. grabe talagang pinagpuntahan ng The Legend ng kanyang debut. Katapos na lang yung tingin. Ibigas ko na ito. Eh wala, hindi kasi, isid ako eh. Hindi, mapapakasok ako. Katapos na lang daman ako. Ikaw, wala akong pamasahe. Oo, ang bahala. Ano? Ang Pectus. Grabe naman yung Pectus na nila. Parang natutulog. Grabe, contract. Marvin Butron. Shout out naman Polo and Boca Plaza. Idols ko. I love your dream. Favorite. Nakalapan ko din. Parang ano. Okay.
kasi bawal dyan ko na yun. Birthday lang ko sa kayo. Hindi kalagin dyan. Kumitan ko yun. Eto na. Talagang grabe. Parang nag-minimay lang ng money. Sakay. Sabi yung sige. Sakay si Jensen. Lazada ba? Ano karga? Kung namin may mga gamot. Ay, oo. Di ba ito manghinig yung gagamba? Patay. Ang pinatay nga ito. Kanina lang yan. Ngayon wala na. Ano na ngayon eh? Awit ko dito. December 10. Itim pula. Oh, dapat ka viewers? 300. Eto na. Oh, na. Pang boundary sa iba. Naharap sa iba. Oh, direct na. May trapet pa. Punaw na siyempre. Harap lang mag-glass moon. Pero kung gusto ba mo. Pero alien na gusto sa to. Hindi, alien na sa gano'n. Hindi na. Alien. Kaya ganun. Gusto ko gusto mo magkakasin ng taon na ako. Dapat ka mo sulam. Libre no, no? Mas doon. Isa? Sa tatlo. Makasunod ka lang ano. Ano yung mga billiard mo? Report lang na ako sa gito. Hindi strike lang. Hindi strike. Report, no? Dahil mga strike. Ano premier ka? O ila video? Hindi, ako na original. Kaso kaya edit. Ako hindi. Sa ito galing kayo wala lang pin. Wala lang ako ang pin. Kasi Brigeto, hindi naman sa mag-YouTube. Basta ko live na ulaan. Basta ko na ikikwan. Do kalo. Piyaran ko. Wala ko kwan. Hindi kayo mag-ano ko, mag-set up ko, ginaano ko, 10 minutes. Wala ko din na 6 minutes. Sa 50 ka? Sa isa kanila. 50k? Kakakimod lang mo na gani. Hindi, yung i-hold nga video ko kakita. Doon na ano no? Tingog no? Sa comment na yan, no? Si Elstrick ba? Ah. Ah,
Pistol shop mo, pre? Icon shop. Icon. 314 nga yan, 314. First gen. So, Grabe naman yan. Ano? Grabe talaga ang dalagal dyan. Ano? Bata. Hindi niya na siya ng plano. Ito mga tira ng dago. Ano? Siyang imo. Saka matutlaw mo. Ano ang cancer? Hindi tayo kiyang pinayong daga sa ayaw ko ba sa isa naman buwas kasi okay, decision game po tayo.